ako dito. Picturean mo ako. Iga ko na. Ala, di mo na marunong. Yan mga idol. Andito kami sa Bakawan. Ta. Puta. Sumukoy. All. Nakaligas lang dito. Ano mo sabaw? Pakita mo dito kaya ito. Ito po, Joy. Ay, piling mo sabaw. Wag ka malambot, ano? Ning. Pura laog. Maliit. Ang ginawa gusto na. Puto ba ito? Mamaya na lang pag nandito na sino. As immortal to! May tapang yan. Naulog ka ba ya? Ayan, si Lance at si Tito Polay. Wala na kami konti na lang yung gantaw. Uy, bugi na bugi na mo. Ganda oh! Tali mo. Iyo. Oh, astig pa na. Wala, love, din nagkatalibong. Traffic pa lang. Ang ganda naman ng ate namin. Sak! Oh! Yan dapat yun. Kabilang kamay. Boys, lapit mo. Wala na ba? Ang pagmamahal ko. Sa puso mo. Video mo. Ang putoy. Pili niya agad ang nagdadala ng bola. Pas tumakin yan ha. Sige pa ka ba? Pare, ano mo to kawat?
I-edit mo na lang. Fresh lapo-lapo. From Bicol.